Mang Jipin. Mang Jipin. Alright guys, ayun na yung may-ari ng Rider FY 150. Next time susubukan namin magkarera. Pero malakas sa arangkada tong Rider R150 Pi. Kaya niyang talunin sa arangkada. Yan ang mayari, Engineer Nano Christopher Nantin. Ayun o, ay Aligre pala. Okay George, paabot ko lang 1 minute.